Ang kwintas ni Katie Maupassant. Siya ay isa sa magaganda at mapanghalinang babae na sa pagkakamali ng tadhana ay sinilang sa angkan ng mga tagasulat. Pumayag siyang ipakasal sa isang abang tagasulat sa kagawaran ng instruksyon publiko sapagkat walang paraan upang siya'y makilala, panuyuan, bigyan ng dote at pakasalan ng isang mayaman at tanyag na lalaki. Pangkaraniwan lamang ang mga isinusuot niyang damit dahil sa hindi niya kayang magsuot ng manggagara. Hindi siya masaya. Sa pakiwari niya ay alangan sa kanya ang lalaking nakiisang dibdib sapagkat sa mga babae ay walang pagkakaiba-iba ng katayuan sa buhay. Ang ganda at alindog ay sapat na upang maging kapantay ng sinumang hamak na babae ang isang babaeng nagmula sa pinakadakilang angkan. Ang isang babaeng nagbuhat sa karaniwang angkan ay magiging kasing halaga ng mga maharlika sa pamamagitan ng pinong asal at pag-uugali. Pagkakaroon ng pangunawa sa tunay na kahulugan ng magara at makisig at kakaibang kislap ng diwa. Labis ang kanyang pagdudurusa at paghihinagpis dahil may paniniwala siyang isinilang siya sa daigdig upang magtamasa ng lubos na kaligayahan sa buhay na maidudulot ng salapi. May taglay siyang alindog na hindi napabagay sa kasalukuyan niyang kalagayan. Pinaghihinagpis niya ang mga karukaan ng kanyang lumang tahanan, ang nakakaawang anyo ng mga dingding, ang mga kortinang sa paningin niya ay napakapangit. Malimit na sa pagmamasid niya sa babaeng Briton na siyang gumaganap ng ilang abang pangangailangan niya sa buhay ay nakadarama siya ng paghihinayang at napuputos ng lumbay ang kanyang puso kapag naiisip ang mga pangarap niya sa buhay na hindi yata magkakaroon ng katuparan. Naglalaro sa kanyang balintataw ang anyo ng tahimik na tanggapang nagsasabitan ng mamahaling kortina. Pinaliliwanag ng matatangkad na kandelerong bronse at may nagtatanod na dalawang naglalakihang bantay na dahil sa init na pugon ay nakatulog na sa dalawang malaking silyon. Naiisip niya ang mga mahahabang bulwagang nagagayakan ng mga sedan tela ng unang panahon na nagsisilbing palamuti. Mga mamahaling kasangkapan na ang mga hiwaga at kababalaghan ay walang kapantay na halaga. Mga silid, bihisang marangya at humahalimuyak na bango. Mga taong tanyag na pinagmimithi ang makikilala ng balana at makikisig ng Ginoong pinanabikang karinggan ng papuri at pinaglulunggatian ng kababaihan. Sa hapunan, sa tuwing uupo siya kaharap ang asawa sa harap ng mesang nalalatagan ng isang kayong pansapin na 3 araw nang ginagamit, ay iba ang laman ng kanyang kaisipan. Kahit naririnig niya ang mga malugod na pagsasabi ng asawa pagkabukas ng supera ng ang masarap na patofu, aywan nga ba kung may masarap pa riyan. Ang nasa isip niya sa mga gayong sandali ay ang nakakainggit na masarap na hapunan, ang mga nagkikinangang kubyertos at ang marangyang kapaligiran. Kaagad na maiisip niya ang mga malinamnam na pagkaing nakalagay sa magagandang pinggan. Naiisip din niya ang mga papuring ibinubulong sa kanya na kunwari hindi niya napapansin ngunit sa katotohanan ay nakakakikiliti sa kanyang damdamin. Samantalang nilalasap niya ang mga malilinamnam na mamula-mulang laman ng isda o kaya'y pakpak ng pugo. Sa pakiwari niya'y inuukol siya ng tadhana na magkaroon ng mga bagay na lubhang malapit sa kanyang puso katulad ng magagarang damit at mga hiyas ngunit wala siya ng mga iyon. Labis ang pagmimithi niyang masiyahan siya, maging kahali-halina, kaibig-ibig, maging tampulan ng papuri at pangibuluhan ng ibang babae. May isang naging kaklase siya sa kumbento na naging kaibigan niya. Mayaman iyon. Dati malimit niyang dalawin ang kaibigan,
Ngunit itong mga huling araw ay iniwasan na niyang dumalaw roon, sapagkat lalo lamang tumitindi ang kapighatiang kanyang nadarama sa kanyang pag-uwi pagkatapos ng pagdalaw. Isang gabi, masayang dumating ang kanyang asawa. Buong pagmamalaking inabot sa kanyang asawa ang hawak na malaking sobre. "Para sa iyo to," ang sabi sa kanya. Kaagad niyang inabot ang sobre at nagmamadaling pinunit ang dulo nito. Nabasa niya ang mga nakalimbag na mga salitang malugod na inaanyayahan ng ministro ng instruksyong publiko at ng Ginang George Humphanus, sina Ginoong at Ginang Loisel, sa isang kasayahang idarao sa palasyo ng ministro sa Lunes ng gabing Enero 18. Sa halip na matuwa na siyang inaasahan ng lalaki, ay padabog na inihagis ng kanyang asawa sa ibabaw ng mesa ang paanyaya. Bumubulong na sinasabing ano ang gagawin niya rito. "Mahal, akala ko'y katutuwa mo ang pagkakuha ko sa paanyaya. Nais ko lamang na malibang ka. Kailanmay, hindi ka nakapaglilibang at naisip kong ito'y isang mabuting pagkakataon para sa iyo. Nagnanais makadalo ng lahat kaya't lubha akong nahirapang makakuha ng paanyaya. Mataas na tao sa pamahalaan ang inaanyayahan at dadalo. Piling-pili lamang ang mga panauhin. Hindi sila nagbigay ng maraming paanyaya sa mga tagasulat." Pagalit na pinagmasdan ng babae ang asawa at payamot na sinabing, "Ano ang isasampay ko sa aking likod?" Naging pauntol-untol ang sagot ng lalaki dahil sa hindi niya kaagad naisip iyon. "Para sa akin ay maganda ang damit mong isinusuot kung pumapasok tayo sa teatro kaya maaari na iyon." Nagulumihanang napahinto ang lalaki na makita niyang umiiyak ang asawa. Naitanong niya kung ano ang nangyayari rito. Pinagsikapan ng babaeng mapaglabanan ang paghihinagpis at nang huminahon na siya ay sumagot, Wala akong damit na maisusuot kaya hindi ako makakadalo sa kasayahang iyon. Ipamigay mo na lang ang paanyaya sa isa mong kasamahan na may kahandaang damit na isusuot ang asawa." Walang malamang gawin ang lalaki. Pagkuwa'y nangusap sa asawa, "Hintay, Mathilde, tingnan muna natin. Sa palagay mo'y magkano ang magiging halaga ng isang bestidong maging kasiya-siya sa iyo at maaari mo pang gamitin sa ibang pagkakataon?" Nag-isip sumandali si Mathilde. Mabilisang gumawa siya ng pagtataya kung magkano ang maaari niyang hinging halaga sa matipid na asawa nang hindi masindak ito at tumanggi. Nag-aatubili siyang sumagot nang hindi ko natitiyak ang halaga. Ngunit sa palagay ko'y maaari na ang 400 prangko. Natigilan sumandali ang lalaki at bahagyang namutla sapagkat ang natitipon niyang gayong halaga ay pambili niya ng isang baril na pang-ibon. Binabalak niyang mamaril ng ibon sa kapatagan ng Nanterre sa darating na tag-araw. Sasama siya sa ilang kaibigang dati nang namamaril ng ibon doon. Gayunpaman ay sinabi niya sa asawa, "Ayos na, ibibigay ko sa iyo ang 400 prangko. Bumili ka ng isang bestidong maganda." Malapit na ang araw ng sayawan ngunit waring malungkot si Mathilde. Hindi siya mapalagay at tila may suliraning gumugulo sa isipan. Nakahanda na ang bestidong kanyang gagamitin. Napansin ito ng lalaki at isang gabi inusisa ang asawa. "Magtapat ka sa akin. Anong nangyayari sa iyo? 3 araw nang kakaiba ang kilos mo." Payamot na sumagot ang babae. "Mabuti pa kaya'y wag na akong dumalo sa sayawan. Wala naman akong maisusuot na kahit isang hiyas. Magmumukha akong kaawa-awa." Usong-uso ang mga sariwang bulaklak sa ganitong panahon. Maaring iyon ang isuot mo. Sapat na ang 10 prangko upang makabili ka ng 2 o 3 Alejandria. Waring hindi sang-ayon ang babae at ang sabi, "Hindi, wala nang kahabag-habag na kalagayan kung hindi magmukhang maralita sa gitna ng mga babaeng may kaya sa buhay."
Napabulalas ang lalaki. Napakahangal mo. Bakit hindi mo hanapin ang kaibigan mong si Madame Forestier? Humiram ka ng ilang hiya sa kanya. Hindi kanya marahil tatanggihan dahil sa matalik mo siyang kaibigan. Napasigaw sa tuwa si Matilde. Oo nga, hindi ko naalala ang aking kaibigan. Nagtungo kinabukasan sa kaibigan si Matilde. Pinagtapat niya rito ang kanyang problema. Tinungo ni Madame Forestier ang taguan ng kanyang mga hiyas at kinuha mula rito ang isang kahon. Binuksan ang kahon at pinamili ang kaibigan. Mamili ka, mahal. Ang una niyang nakita ang ilang pulseras. Ang sumunod ay ang isang kwintas na perlas at pagkaraan ng isang cross na Benesyanong ginto na may mahahalagang bato at talagang kahanga-hanga ang pagkakayari. Sinubok niyang isuot ang hiyas sa harap ng salamin. Nagbabantulot siya at hindi magpapasyahan kung ang mga iyon ay isasauli o hindi. Paulit-ulit siyang nagtatanong sa kaibigan, "Wala ka na bang iba pa?" "Aba, mayroon pa. Mamili ka. Hindi ko alam kung alin ang mga ibig mo." May napansin siyang isang kahong nababalot ng itim na satin. Nasa loob nito ang isang kwintas na diamante na lubhang kahanga-hanga. Sumasal ang tibok ng kanyang puso at nanginginig ang mga kamay na dinampot ang kwintas. Sinuot niya ang kwintas sa ibabaw ng kanyang damit na may kataasan ang pinakaleeg. Mahabang sandaling nalunod siya sa kaligayahan sa pagmamalas sa sariling alindog sa salamin. Pagkaraan ay nag-uulik-ulik siyang nagtanong, "Ipahihiram mo ba ito? Ito lamang?" "Oo, mangyayari pa." Mahigpit na niyakap ni Matilde ang kaibigan. Pinupog ng halik at maligayang nagpapaalam ito. Sumapit ang inaasam niyang araw ng sayawan. Nagtamo ng malaking tagumpay si Madame Loisel. Nahigitan niya ang lahat ng mga babae sa ganda, sa rangya at sa pagiging kahali-halina, kaya palagi siyang nakangiti dahil sa nag-uumapaw sa puso ang kaligayahan. Napako sa kanya ang paningin ng kalalakihan at gumawa sila ng paraan upang makilala si Matilde. Ninais siyang makasayaw ng lahat ng kagawad ng gabinete. Nag-ukol sa kanya ng pansin pati ang ministro. Buong pagkahaling siya nakipagsayaw. Lasing na lasing sa kaluwalhatian ng tagumpay na tinamo sa pamumukod ng kanyang kagandahan. Tila siya'y lumulutang sa ulap dahil sa paghanga ng lahat sa kanya na napakatamis at walang katumbas sa puso ng isang babaeng katulad niya. Mag-iikaapat na madaling araw nang silang mag-asawa ay umuwi. Hating gabi pa lamang, ang asawa niya kasama ng 3 lalaking ang mga asawa'y nagpapakalunod din sa kaligayahan ay nakatulog na sa isang maliit na tanggapan. Ibinalabal ng asawa sa balikat ni Matilde ang isang abang pangginaw na ginagamit ng mga karaniwang tao. Isang pangginaw na nakapupusyaw ng karangyaan ng pananamit ni Matilde. Dinamdam niya ang pagkakaroon ng abang pangginaw at ninais niyang makatalilis agad upang hindi siya maging kapansin-pansin sa ibang babaeng dumalo na nagsisipagsuot ng mamahalin nilang balabal. Pinigil siya ng lalaki. "Hintayin mo ako rito sandali. Sisipunin ka sa labas. Tatawag ako ng sasakyan." Ngunit hindi siya pinansin ng asawa at nagdudumali siyang nanaog sa hagdanan. Hindi sila nakakita ng sasakyan sa lansangan at sila'y nagsimulang maghanap. Tinaak nila ang daang patungo sa pampang ng ilog Sena. Kapwa sila kumikinig sa ginaw at pinanaw na ng pag-asang makakita pa sila ng kanilang masasakyan. Sa wakas, ay nakatagpo sila sa daungan ng isa sa matatandang lugar na dahil sa ikinahihiya ang karalitaan sa liwanag ng araw ay sa pagkagat ng dilim lamang nakikita sa mga lansangan ng Paris. Pagkahatid sa kanila ng matandang lugar sa kanilang tinitirahan ay malungkot silang umakyat sa hagdanan, tapos na ang maliligayang sandali kay Matilde. Sa lalaki naman ay wala siyang iniisip kundi kailangan niyang makasapit sa kagawaran sa ganap na ika-10 ng umaga.
Hinubad ng babae sa harap ng salamin ang kanyang balapal upang minsan pang malasin ang kanyang kagandahan. Napasigaw siya na malakas. Wala sa kanyang leeg ang kwintas. Nag-usisa ang asawang noon ay nangangalahati na sa pagbihis. Anong nangyari sa iyo? Bakit? Parang baliw siyang binalangin ang asawa. Wala ang kwintas, Madam Forestier. Ang nabiglang lalaki na palundag halos sa pagtayo. Ano? Paanong nangyari? Imposible. Hinanap ng mag-asawa ang kwintas sa kung saan-saan. Sa mga lupi ng damit ni Mathilde, sa mga lupi ng kanyang pangginaw, sa mga bulsa at sa iba pang lugar. Hindi nila natagpuan ang kwintas. Natitiyak mo bang nakasuot sa iyo nang umalis tayo sa sayawan? Ang tanong ng lalaki. Oo, natitiyak ko. Nahipo ko pa nang nasa pasilyo ako ng palasyo. Ang tugon ni Mathilde. Kung iyon naman ay sa daan na wala ay dinarinig sana natin ang lagapak. May palagay akong nawala sa dukar. Marahil nga, kinuha mo ba ang numero ng dukar? Hindi. At ikaw, napansin mo ba? Hindi rin. Balisang nagkatinginan ang mag-asawa, muling nagbihis si Miss Loisel. Pagbabalikan ko ang lahat ng pinagdaanan natin. Baka sakaling makita ko na naog na ang lalaki. Ang babae naghintay sa isang selya. Hindi na niya inalis ang damit na ginamit sa sayawan. Tila nawalan siya ng lakas. Kahit magtungo sa kama upang matulog, labis ang kanyang panlulumo, nawalan siya ng sigla at nawalan ng kakayahang mag-isip ng anuman. Mag-iika alas 7 na ng umaga nang bumalik ang lalaki. Nanlulupaypay siya at ibinalita sa asawa na hindi niya nakita ang kwintas. Sa harap ng gayong nakagigimbal na pangyayari, si Mathilde ay maghapong naghihintay sa sapopo ng di matingkalang pangamba. Bumalik kinagabihan ang lalaki, pagod, namumutla at nanlalalim ang mata. Hindi niya natagpuan ng kwintas. Pinayuhan ng lalaki ang asawa na sumulat sa kaibigan nito at sabihin na bali ang sarahan ng kwintas at kasalukuyan pang ipinapagawa upang makapanahon sila makapag-isip. Ginawa naman ng babae ang payo ng asawa. Pagkalipas ng 1 linggo ay lubusan na silang pinanawan ng pag-asa. Sa maikling panahong iyon, tumanda na si Miss Loisel ng 5 taon. Nagpahayag ang lalaki sa asawa na kailangang isipin nila kung paano mapapalitan ang nawalang kwintas. Kinabukasan, ang mag-asawa ay nagtungo sa tanggapan ng aleherong nakasulat ang pangalan at direksyon sa loob ng kahon ng kwintas. Hinanap ng alehero sa kanyang talaan ang sinasabing kwintas. Hindi ako ang nagbili ng kwintas na ipinagtatanong niyo. Wala pong nanggagaling sa akin kundi ang sisidlan lamang. Ang wika ng alehero kay Madam Loisel. Pinuntahan ng mag-asawa ang lahat ng mga maghihiyas upang makakita ng katulad ng nawala. Ang anyo ay ang buong pagsisikap na inaalala samantalang kapwa sila'y nanlulupay-lupay sa pagkabigo at paghihirap ng kalauban. Nakatagpo sila sa isang tindahan sa Palais Royal na isang tuhog ng diamanteng sa palagay nila ay katulad ng kanilang pinaghahanap na kwintas. Nagkakahalaga ito ng 40,000 prangko, ngunit ibibigay na sa kanila sa halagang 36,000. Pinakiusapan ng mag-asawa ang may-ari ng tindahan na huwag munang ipagbili ang kwintas sa loob ng 3 araw. Pinakiusapan din nila ang mga may-ari ng tindahan na kung sakaling bago magtapos ng buwan ng Pebrero ay makita nila ang nawawalang kwintas. Matapos nilang bayaran ang bagong kwintas, ay bibilhin itong muli ng may-ari ng tindahan sa halagang 34,000 prangko. May naman ng 18,000 prangko si Miss Loisel sa namatay na ama. Niram niya ang kapupunan nito, gayon din ang ginawa ng lalaki. Kung kani-kanino siya nang hiram, lumagda sa mga kasulatan, pinasok kahit na ang mga gipit na kasunduan, kumuha ng mga patubuan at pumatol sa lahat ng uri ng mga manghuhot-hot. Inilagay niya ang buong buhay niya sa alanganing katayuan. Nakipagsapalaran sa paglagda
sa gayong hindi niya natitiyak kung matutupad o hindi ang nilagdaan at ngayon nangingipuspos siya dahil sa mga hirap na maaari pa niyang sapitin. Nang nakaabang pagdurusa ng pagitan ng bukas na puspos ng pagsasalat at paghihirap ng kalooban. Nang matipon ng lahat ang halagang kinakailangan ay tinugon ni Miss Loisel ang tindahan ng kwintas at binagsak sa mesang kailangan ng may-ari ng tindahan ng mga hiyas ang 36,000 prangko. Malamig ang pagtanggap ni Madame Frostier kay Mathilde nang isauli niya ang kwintas. Nagsalita ito sa tuyot na tinig ng, "Isinauli mo sana agad ang kwintas. Baka sakaling kailangan ko ito." Hindi na binuksan ng kaibigan ang kahon ng kwintas. Naisip ni Mathilde na kung sakaling nahalata ng kaibigan ang pagkakapalit ng kwintas, ano kaya ang aakalain at sasabihin nito sa kanya? Hindi kaya isipin niyang siya'y magnanakaw? Ngayon lubos na naunawaan ni Mathilde ang mamuhay sa gitna ng tunay na karalitaan. Nabigla man siya sa bagong papel na kailangan niyang gampanan, ay tinanggap niya iyon at buong tatag na ginampanan. Dapat mabayaran ang napakalaki nilang pagkakautang. Pinaalis nila ang kanilang utusan, lumipat ng ibang tirahan, at nagtiis sila sa pangungupahan sa isang maliit na silid sa kaituktukan ng isang bahay paupahan. Naranasan ni Mathilde ang mabibigat na gawain, ang nakayayamot na pangangasiwa sa kusina, paghuhugas ng mga pinggan, paglilinis ng mga kaldero at kawaling mamantika, paglaban ng mga damit, mantel, serbilyeta at pamunas. Pinapanaog niya sa lansangan ng kanilang kakaning baboy sa tuwing umaga at nagpapanhik siya ng tubig gamit nila sa itaas. Suot niya ang pananamit ng pangkaraniwang babae. Siya'y nagtutungo sa tindahan ng prutas, delata at sa mga magkakarne. Nakasabit sa isang braso ang pangnan, nakikipagtawaran siya, nilalait at pinagkikipaglaban ang kakarampot niyang pamalengke. May pagkakautang silang binabayaran ng buwanan, may pinagkakautang silang pinagkikiusapan, humihingi ng konti pang panahon sa pagbayad. Pagsapit ng gabi, habang maaga pa inaayos na ni Madame Loisel ang talaang tuusan ng sino mang mangangalakal na nangangailangan ng payong paglilingkod. At sa kalaliman ng gabi, sa halagang 5 sentimos, isang pahina na ginagawa naman niya ang mga sali ng mga katha. Tumagal ng 10 taon ang ganito nilang pamumuhay ng mag-asawa. Sa wakas ay nabayaran din nila ang buong pagkakautang, kasama na ang pagtubo ng pagkakapatong-patong na tubo. Mukhang matanda na ngayon si Madame Loisel. Isa na siyang tunay na babae ng mga maralitang tahanan. Matipuno ang katawan, matigas ang mga laman at magaspang ang mga kamay na namumula. Nakasabog ang kanyang buhok at patabingi ang kanyang saya. Matinis ang kanyang tinig, nanlalamira ang sahig kung siya'y mag-isis. Paminsan-minsan, kung nakakaalis na ang asawa patungong opisina, si Madame Loisel ay nauupo sa tabi ng bintana. Pinagbabalikan niya sa gunita ang napakasayang gabing iyon na malaon ng nakalipas. Ang kanyang kagandahang naging tampok sa sayawan ay naging dahilan upang siya'y maging tampulan ng paghanga. Ano ang maaaring nangyari kung hindi nawala ang kwintas? Sino ang nakakaalam? Tunay na ang buhay ay kakatwa at mahiwaga. Sukat ang isang maliit na bagay upang tayo'y mapahamak at mapabuti. Isang araw ng linggo, samantalang si Mathilde ay naglalakad sa Champs-Élysées, nagliliwaliw naman siya pagkatapos ng isang linggong singkad ng mga gawain. Sa bahay ay namataan niya ang isang babaeng may akay-akay na bata. Ang babae ay si Madame Forestier. Bata pa rin ang anyo, maganda pa rin katulad ng dati at taglay pa rin ang paghalina. Nakangiti siyang sinalubong ang kaibigan at binati. Magandang araw sa iyo, Jean. Labis na nagtaka si Madame Forestier. Hindi siya nakakilala nito at pinagtakhaan.
Palagay sa loob na pagbati sa kanya ng isang maralitang babae. Pauntol-untol na wika nito, ngunit ginang hindi ko kayo nakikilala marahil ay nagkakamali kayo. Hindi, ako'y si Mathilde Loisel. Napabulaslas ang kaibigan. Oh, kaawa-awa kong Mathilde, kay laki na ang ipinagbago mo. Oo nga, mahabang panahon ang pinagtiis ko ng hirap mula ng huli nating pagkikita at labis na kalungkutan ang dinanas ko at ikaw ang dahilan ng lahat. Napamulagat si Madame Forestier dahil sa akin. Paano nangyari yon? Naalala mo pa ba ang hiniram kong kwintas na diamanting isinuot ko sa sayawan sa Kagawaran? Oo, ay ano? Ano pa, naiwala ko ang kwintas na iyon. Anong ibig mong sabihin? Isinauli mo sa akin ang kwintas. Isinauli ko sa iyo ang kwintas na katulad ng inihiram ko sa iyo. 10 taon kaming nagbayad ng mga utang. Alam mo namang hindi madali sa katulad naming mahirap ang gayong bagay. Ngunit nakalipas na ang lahat ng iyon at ngayon ay galak na ako. Natigilan si Madame Forestier. Sabi mo'y bumili ka ng kwintas na diamante na ipinalit mo sa hiniram mo sa akin na naiwala mo? Oo, sumakatuwid ay hindi mo pala napansin. Talagang kamukha-mukha iyon ng hiniram ko sa iyo. Ngumiti si Mathilde ng may pagmamalaki. Isang ngiting puspos ng kawalang malay katulad ng ngiti ng isang paslit. Nabagbag ng gayon ng lamang ang kalooban ng kaibigan. O kahabag-habag kong Mathilde, ang ipanahiram kong kwintas sa iyo ay imitasyon lamang, puwit lamang ng baso. Ang pinakamataas na maihahalaga roon marahil ay 500 prangko.